tinatanong kita, ikaw ba'y may gawa ng sakit ito sa kanya? Huwag ka na magpaling-naling lang sa akin, pipilit-pilit ka ng pipilit-pilit sa katawan niya. Ikaw ba nagbibigay ng sakit sa paa nito? Sumagot ka! Ikaw ba nagbibigay ng sakit? Tatapusin kita, maniwala ka sa akin. Ayaw mo kausapin kahit nasasakta ka sa katawan niya, ha? Ikaw mapili. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Kalasin mo. Ubusin mo lahat yan. Ubusin mo. Matigas ito. Kailangan pa pahirapan para walang talumang. Alam mo, masaktan sa paalam tong asawa mo. Asawa mo ito? Kaya natin mo. Hala! Bibigyan kita ng magandang laban. Galit ka ba sa kanya o hindi? Galit ka o nainggit ka sa kanya? Sagutin mo yung tanong mo. Nainggit ka ba sa kanya nagagalit? Bibigyan kita ng patas na laban. Papakawarap kita ng walang alinlangan. Galit ka ba sa tao nito? O nainggit ka? Nagagalit ka ba sa tao nito o nainggit ka? Naigalit ka ba sa buhay mo? Sa pangalan ng Kristo! Naigalit ka ba sa katawan ng tao nito? Kalasin mo lahat yan. Ayaw ko talaga ako kausapin kahit mamimilitit ka na sa ng katawan yan, ha? Talagang matigas ang ulo mo. Hindi. Magnitik ko. Lagyan mo kaya ng kuryente buong katawan nito para torturin natin sa ng katawan niya. Lagyan mo pa kaya ng apoy para mas mabilis ka umamin. Ang nito, ayaw nito magsalita eh. Maniwala ka sa akin, torturing kita sa loob ng katawan niya. Huwag ka magkalala rito sa katawan nito, hindi ma-epekto, hindi gas-gas, hindi ka magkakaroon ng gas-gas. Kasi ikaw, magkakaroon ka ng gas-gas sa loob ng katawan niya. Naniwala ka sa akin. Ang katawan lupa nito at espiritu nito, hindi masasaktan kailanman. Pero ito, masasaktan kita sa loob ng katawan niya. Naintindihan mo sinasabi ko? Tatanggalin mo yan, hindi? Tatanggalin mo! Tatanggalin mo! Wala ka kapit-kapit sa kausap. Kalasin mo. Ubusin mo lahat. Ubusin mo. Matigas kang mapupulang ka. Matigas ka talaga, ha? Patitigasin kita sa araw na ito. Bubos! Wala na yata ang awa ko sa puso na talintik ko. Ayaw mo ipag-usap sa akin. Bubos si Bel! Alam mo, sakta ka ni Mabiti ko na wala ka na sa mga katawan niya. Hala? Sige, tanggal. Ubusin mo natin. Ayaw mo talaga ako kausapin. Ayaw mo talaga. Binibigyan kita ng pagkakataon alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan ng aking Ama na si Jesucristo, na si Jesus na pag-ibig at kapayapaan ng iyong Ama. Uling pagkakataon ko to sa iyo. Amen. Babae ka lalaki. Babae ka nga lalaki. Binibigyan kita ng pagkakataon. Babae ka lalaki. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Nagalit ka na sa tao ito, wala. Wala ka kakwenta-kwenta kausap. Tapos si Magnitico. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Basa ng Espiritu. Gising! Tulungan ang sarili. Huminga na malalim.
Huminga na malalim. Enel, anong pangalan niya? Huwag ka mo nang salita. Anong pangalan pa mo? Michelle. Middle name niya. Sige, apelyido na lang. Ron. Oh. Dahan-dahan lang. Basahin mo muna yung labi mo. Ingat. Inom. Dagdagan mo pa ng konti. Last pa. Litaw. Ingat. 3 times. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Lakasan mo. In Jesus' name. Tatlong. In Jesus' name. Sapa. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagbimpa mo. Sige, lakasan mo. Inom. Masakit? Hindi. Yung paa mo masakit? Hindi na po ganun. Hindi na, di ba? Hindi, sabi ng magtatawas, tama naman siya. May babae sumusunod sa'yo. May nangungulam sa'yo. Tama yung sinabi ng magtatawas mo. Kaso ayaw niya magsalita. Malapit lang yan sa inyo. Ayaw niya magpakuha kahit pinipilipit mo na siya. Wala sugat yan. Papel na yung kinabit ko sa'yo. Hawakan mo kung may sugat. Lapitan mo yung paa mo. Iangat mo. Mainit ba masakit? O, di ba? May pula nga. Gasgas wala eh. O, kita mo. Mayroon bang pula? O, isipin mo, humihiyaw ka sa papel. Yung papel nga, hindi nga nadudurog sa'yo. May gasgas na pula. Wala eh. Ano pa ramdam mo sa paa mo? Nag-ano na po ngayon. Medyo nagagalaw po siya. Nagagalaw mo na. Salamat kay Kristo. Salamat kay Lord. Kahit pa paano. Antay mo isang antay mo lang ilang saglit lang. Saglit lang. Ilapag mo yung paa mo dyan. Hindi wala yung sinilas. Iangat mo yung short mo ng konti. Tama na. Pagpag mo yung paa mo. No. No. O ngayon, try mo maglakad. Kung anong pinagkaiba. Anong pinagkaiba? Buntis ko na po. Lapit. Maglakad ka, sabi mo in Jesus' name. Ano paramdam mo? Maging okay po yung pakiramdam ko. Naging okay pakiramdam mo yung paa mo? Nadidiin mo na sa lupa? Opo. Nagagalaw. Ituktok mo maigi. Masakit? Hindi na po. O hindi na, di ba? Opo. Mag-ingat-ingat kayo. Nang kukulam sa'yo, malapit lang sa bahay niyo yan. Tama naman yung sinabi ng mga gagamot mo, may nagtatrabaho sa'yo. Kaso kahit tinotorture ko na sa loob ng katawan mo, ayaw niya magsalita. Talagang galit na galit yan sa'yo. Hindi po natin magagawa. Anong gusto mo? Gagaling ka o hindi ka pang gagaling para lang malaman? Gagaling po siya po. O, ngayon, kailangan mo magpatawad. Kailangan mo magpatawad. Ibig sabihin, handa ka ba magpatawad? Eh, di para lahat yung sakit mo, bumalik sa kanya, patawad ka na. Porkit magpapatawad ka, dahil babalik lahat yung sakit sa'yo. Ay, babalik sa kanya, mali yun. Ang pagpapatawad, kung ano man mangyari doon sa paligid ng bahay nyo, ay, sa paligid ng bahay nyo, basta doon sa inyo, ay magpatawad ka na. Dahil hindi lang ganyan din ang mararanasan niya. 10 bigat ang paa niya. Walang makikita medisina. Ano magagawa ko? Eh, ayaw niya magpatawad. Eh, di saktan ko siya ng saktan para mapahinto. Okay na pa mo? Wala na sakit? Wala na. Kahit, katiting. Sigurado ka? Taga saan ka ba? Banban po. Akala ko may patay. Bigla nagbago yung temperature. Aba, may nagdarasal. Nagdarasal sa'yo, napakalapit lang. Hindi ko sinasabing tapat ng bahay mo, ha? Malapit lang sa bahay mo. Ibig sabihin, katulad ito, bahay namin. May kapitbahay kami dyan, may kapitbahay kami dito, may kapitbahay. Ibig sabihin, napakalapit lang sa syudad dito sa akin. Ando lang dinadala, ay dinadala ng kuryente. Ibig sabihin, spiritual. Wala na sakit. Ilang buwan mo na ba sakit yan? Mula po 2016 to ulit po. 2016 pa yan? Ulit. 2016 ka pa pala dinadasalan? 2022 na? Taga saan kayo? Banban na po. Oh, shoutout mo sa YouTube, oh. Ay, taga Banban. Gumaling na ako.
tumatagas yung ano, yung matanda, yung sugat niya. Kaya binasa ko kasi malagkit yun. Magaling ka na ba talaga? Wala na sakit? O, magpasalamat ka doon sa tatay mo yun. Taga Banban, Pangasinan, mega shoutout, 2016 pa pala yan. Matigas yung makukulang, wala akong magawa, kailangan ko sa sugatan para huminto. Ayaw mami, papalitan ko sana yung papel ng stick. Ay, sigurado lulupay pa yan. Kaso, pagod na pagod yan. Doon, makukuha ko siya. Kaso, pinapahinto ako ng aking ama na tapusin na lang. Wala akong magawa. Inutusan ako. Sumusunod lang ako sa utos. Okay din pa mo? Nalalakad mo na? Opo. Namamaga na lang po. Pero naididiin mo na? Opo. Hindi ka tuloy kanina? Ay, salamat ka. Salamat kay Lord. Shoutout na. Last na to. Shoutout mo ng asawa mo. Nasaan ba asawa mo? George, una ako kayo yari na gana-gana. Pasno na ako yan. Pasno na ka naman kayo panandaman ko. Nasaan ba siya? Nasa trabaho po. Taga saan ba kayo ulit? Banban po. Banban, Pangasinan, no? Banban Tarlac po. Banban, Tarlac. Kayo mo po. Salamat. Sa Bear. Okay.